may makapasok dun sa floral. Ayan si Piwi, oh. Hi po. Di kayo makakuha ng magandang shot. Dito, tatry namin pumasok dito sa Try natin. entrance sa kabila to. Ayan, oh. Yun, medyo maluwag. Wala, daming tao. Hindi pa kami ready. Kaso ang hirap gumawa ng shot, oh. Daming tao. Meron na mga matumbang bulaklak. Hinaan niya sir, pinambayan na. Pinambayan na. Hindi na napigilan yung mga tao.